Miguel ay shoutout sa inyo lahat. Happy Sunday. Yeah. Miguel ay shoutout po sa inyo lahat. Hello. Miguel ay shoutout sa inyo lahat. Hello po. Hanggang gabi. Hello po sa lahat. Hello. Miguel ay shoutout. Ayan po, meron po kayong jacket, mga idol. Thank you sa lahat. Silent live lang tayo mga idol ha. Hello po sa lahat. Hello mga idol, Miguel ay shoutout. Miguel ay shoutout, Moto Vlog. Hello, thank you po sa pagdaan sa aking live. Salamat mga idol, thank you. Oh, Jesus, na. Silent love lang tayo mga langga. Salamat mga idol ha, sa pag silipin sa akin live. Thank you. 3 million in the house, Miguel ay shoutout. Miguel ay shoutout po sa lahat, sa Team Jessica, ayan, sa lahat po. Hello po sa lahat. Motovlog, Miguel ay shoutout. Ayan, support. Pa-support yung channel na, channel. 3 million in the house. Miguel like shoutout. Ayan.
Mega live shout out. Jimalin. Lucy, ano? Channel. Ha? Jimalin. Ang gamit mega live shout out. Jimalin. Jimalin channel. Thank you. Natatawa siya, oh. Ay, siya maluoy mandong. Salamat po sa pagtamsak. Salamat. Napakainit. Kahapon po nakapag-ano na tayo, nakapag-swimming na tayo sa ano, sa Maragondon, Cavite. 8 million in the house. Mega like shout out mga langga, mga idol. Kumusta? Kumusta ang pahinga natin? Medyo mababa ang pahinga natin, ha. Mababa. Yung mga iba nag-swimming kasi katatapos lang namin mag-swimming. Galing kami ng Maragondon. So, Mega like shout out sa lahat. Tama ba yung sabi ko hapon? Yan, binabati kong aking buboy. Birthday bukas. Si Nico. Happy birthday sa iyo. Ang aking apo. Wala yata tong ano. Walang sound. Yun na, ah. Kaya pala nakaano pala to. Mababa yung ano, ah. Yan. Yan, bigla shout out po mga langga, mga idol. Hello, kumusta kayo? Luzon, Visayas at Mindanao. Hello po sa inyo lahat. Sa lahat po ng mga OFW. Hello. Salamat po sa pag-dahil sa akin live. Thank you po. Medyo napakainit lang po di sa ano, bahay. Sino siya? Ayan, shout out po sa lahat sa mga taga Bicol, Marina Banggi po sa Indulagabos. Ayan, Marina Banggi. Pakainit. Pakainit, ha, grabe init. Grabe init. Salamat po sa inyo lahat, mga langga, mga idol. Thank you. Mabuhay po kayo, mabuhay sa lahat. Thank you po. Motovlog channel. Napakainit, grabing init kahit sa may electric pa ka, grabing init ang ano. Singaw ng hangin. 4 million in the house. Mila shout out. Thank you po sa pagdaan sa live. Silent live lang po tayo. Thank you po. And bigla shout out kay Manoy Werdo. Bigla shout out Manoy Amuyong sa lahat. Sa mga team, bigla shout out po sa inyo, saka sa Team Jessica, bigla shout out po sa lahat, sa isa inyo po, hindi ko na po may isa. Ayan, kay kay G Vlogger at saka sa Magdarling, bigla shout out. Ayan. Sa lahat po. Thank you po sa lahat. Hello. Wala na kaano to, ah. Init. Ayan, bigla shout out po kay sa mga langga dyan. Ayan, kay Kuya dyan, bigla shout out. Salamat sa sa lahat.
sa pagsuporta sa mga small YouTuber. Seven in the house, Miguel Sarap. One, wala kasi itong ano dito ano ba yun? Wala ka. Sa channel ko to. Ano natin? Ang dulo ko yan. Ayan po, pa-support po sa support na lang po sa inyo. Pa-support na lang dyan. Nakapin. Okay. $4 million in the house. Magila shout out. Patamsak po ng aking live. Tamsak lang. Sapat na. Maluoy mandong. Okay. Yan. Maraming salamat po sa pag-down sa live. Thank you. Hindi na ako nakakapag-renew sa mga member ko Wala tayong ano pa. Yan po, Miguel shoutout sa lahat ng mga OFW. Kumusta po ang lahat? Yung mga nagbabakasyon diyan sa Bicol. Marina Banggi, Sendo Gabos. Ingat-ingat sa mga inuman. Maraming ngayon lasing, sigurado yan. Diba? 3 million dollars, may shoutout sa inyo lahat. Pakahirap na biyahe namin kahapon kasi hindi tayo nag-overnight. Maganda sana doon mag-swimming kaso napakabato yung lugar. Mabato yung dagat. Pero maganda yung pwesto. Sa Maragondon. Medyo malayo-layo lang. 2 oras din takbo. Tulog ka na. Wala naman kayo pasok bukas. Nga pala Sabado pasok. Tulog na. Muna ka na. Ha? Sila lang may pasok. Naka-private mo niya tayo Private school. Private school? Ay, mayroon na. Taekwondo po sila lang. Nangangarate. Ano yun? Yung taekwondo? Ay, hindi yung yan sa Malipat sa mag-defense ka. nag-aaral ng karate yun sa taekwondo. Hindi na ako nag-aaral ng taekwondo. Hindi na ako nagtuturo ng taekwondo. Tinuturo ko na ngayon kung paano kumain. Hindi na ako nagtuturo. May shout out mga langga. Isa inyo lahat. Salamat po sa pagtamsak mga idol, mga langga. Thank you po sa lahat. Yan, may po sa nag-uupo ko kasi. Ay lakad tayo mamaya madaling araw. Salamat po sa pagtambay. Maraming salamat. Wala ka na. Ayusin mo yung gamit mo dyan. Di ba at-try ka na bukas? Birthday na yung bugay na. Bukas birthday ni Buboy. Birthday pala ng aking apo bukas. 30 ang aking apo. 2 taon. Yan, may guys yung birthday ni Buboy.
dito ko na mag-vlog. Tulog ka na. Maraming salamat sa inyong malangga. Pagtambay ka, ano na po Saksak tayo. mo dyan. Ha? Saksak mo, tapos doon mo sa gilid. Huwag mo na, hayaan mo na yan. At ako ililipat na rin. Ay, Hayaan mo na yan dyan. Iwan mo na yan dyan. Sige na, iwan mo dyan. bye-bye. Isa kayo mga idol, hindi ko makita yung ano. Isa lang kasi ang aking cellphone. Cellphone na po ginagamit ko sa pag-silent live. Kasi wala pa tayong budget. Mabili ng mga gadget. Ayun, ang hirap. Yun naman natin ito. May mabasag pa. Ay buhay. Ito talaga ito. Maluhoy man lo. 5 million in the house. Miguel, shout out. Kumusta po mga idol, mga langga? Kumusta? Okay pang mahababang bakasyon. May mga lakad, ingat. Kasi kaliwat kanan ang aksidente ngayon. Tatapos lang natin mag-swimming. Yan, maraming salamat po sa nakatambay. Mag-silent live na po tayo. Ano na po. Salamat po sa inyo. Patamsak na lang po ng aking live. Maraming salamat po. Thank you po sa nagtamsak. Maraming salamat po. Igalap shout out. Remy John. Hello. Thank you po. Maraming salamat po sa lahat. Yan. Sige po, babay na po at ako po ay maiirit. Salamat po sa inyo.